Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. In today's video guys, gagawa tayo ng do-it-yourself na clothing rack na inspired sa IKEA na clothing rack. I'll insert a picture here. Basta yan yung gusto kong clothing rack na dapat o-orderin ko sa isang seller sa Instagram. Pero unfortunately, hindi niya maipapadala since wala pa raw shipping sa kinalalagyan niya. And pwede niya ipadala pero she's not sure kung kailan ko marireceive. Kaya sabi ko wag na lang muna. Tapos naghanap-hanap ako. May mga Chinese stores sa Shopee na nagtitinda rin ng ganun. Pero ayoko kasi yung mga reviews ang papangit. So, bumili na lang ako ng PVC pipe kasi may nakita ko sa Pinterest na nag-DIY ng clothing rack. Ang ginamit niya ay PVC pipe or yung parang water pipe. May color blue nun, may black tsaka white. Pero wala akong nahanap na white, kaya blue na lang. Kasi may ano pa naman ako spray paint. So, spray paint ko na lang siya ng white. So, if you wanna see the whole process nung paggawa ko nung DIY clothing rack na IKEA inspired, then please keep on watching.
guys, so this is the rack, the clothing rack that I made. Parang water pipe to, correct me if I'm wrong. Basta ang bili ko dyan is only 60 pesos, yung 10 feet. Tapos yung diameter niya is half inch. Kung gusto nyo yung mas matibay at saka mas mahaba, ang bilhin nyo ay yung 3/4 yung diameter para mas matibay siya, tsaka para mas malaki ng konti. Ito kasi, plan ko naman hindi madami ang ilagay. Ito, nilagay ko lang yung bag para lang makita nyo kung ano pang ibang pwede na maihang sa clothing rack para magmukha siyang aesthetically pleasing and very Instagrammable. Tsaka nag-add lang ako ng mga fairy lights para mas maganda siya tingnan. All in all guys, ang nagasto ko lang for this DIY clothing rack is only 281 pesos. Just 281. Lahat-lahat na yun, guys. Including ito, they call it the elbow connector. Also, the T connector doon sa baba. And the base caps. Yun lang, guys. Tapos, may nabibili nito na white na siya para hindi na kayo mag-spray. Mas maganda yon para mas matipid. Ako, since mayroon naman ako stock ng white na spray, nag-spray ako. If wala kayong spray, bibili pa kayo ng spray, 200 pesos din yon. Ang nagamit ko for this size, dalawang spray. So, kung 281 plus 400, that is 681. Ayun, yun lang guys. Ganun lang siya kasimple gawin. Hi guys! Sorry, kakagising ko lang. I forgot to film an outro kahapon. Ngayon ko lang na-realize nung pagkagising ko mag-e-edit sana ako. Tapos, shucks, wala palang outro. Bitin yung video. Kaya, dali-dali ako nag-film ngayon. And, sa mga magtatanong ng exact measurements ng DIY clothing rack, ilalagay ko yung measurements ko sa description box. Check nyo na lang. Pero guys, pwede nyo yung baguhin na, depende yun sa paglalagyan nyo, sa size ng room nyo, kasi ako maliit ang room ko, kaya minabuti ko na yung lapad niya 30 inches lang, tsaka yung haba nasa 50 inches lang. Yun lang guys, thank you for watching, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye! God bless us all!